Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. So, si Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy chicken joy. Yan, ng Jollibee. Tapos meron po tayo rito ng spicy barbecue spare ribs. Tapos meron po tayong egg fried rice po rito. Meron pong gravy. Kita magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron mga kain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Tapos sa dalangin ko sa inyong bugtong na anak sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. Sa inyo, gusto po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ang pasensya na po kayo at sa audio at lagi pong nag-uulan, lagi pong malakas ang ulan dito sa Pilipinas. Simulan natin sa spare ribs. Spicy po to. Meron pong chili paste. Kain pa. Wow, sarap. Betul. Sarap. Ang lakas po lagi ng ulan dito sa Pilipinas. Dito tayo mga halos makapamalengke. Kasi halos araw-araw nga po. Buti na lang po, mayroong Jollibee Chicken Joy. Sarap ng lasa.
Bagay pa sa fried rice. Juicy. Laki po. Masarap po yung pagkaanghang at pagkatamis. Tama-tama lang po, tolerable.
Daming laman. Sarap. Napaka-juicy. Wow. Laman. Ito. Ay, sis ko pa.
The best. Narinig niyo po sa audio, palakas po ng palakas ang ulan. The best.